Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, mayroon kami nabili na chicken cordon bleu. Mayroon din ditong bam-e. Meron ding sweet and sour pork at saka leche Flan. Sarap po yan mga ka-studio. This video po pala mga ka-studio ay sponsored and online collaboration with Just Me Grace. Siya po ay isang mukbanger rin po. Bisaya, taga Cebu. Tapos, tapos naganda din po siya ng magkatulad nito na kuhan po mga pagkain po, ang sarap din po mga ka-studio. So, para mas makilala pa natin siya, check out natin yung short clip niya. Hi mga ka-studio! Ako pala si Just Me Grace. Inaanyayahan ko kayo na bumisita sa aking channel at manood ng aking mga mukbang videos. And sana mag-enjoy at magutom kayo sa panonood ng aking mga mukbang, guys. And gusto ko pala magpasalamat kana Sir Brax and Ma'am Gretch sa pagpapa-unlock ng collab na to. Thank you so much Sir Brax and Ma'am Gretch na pumayag kayong makakollab ako kahit alam niyo na maliit pa lang yung channel ko, kakasimula pa lang ako pero pumayag kayo. So thank you talaga. God bless you and more power. At yun na po mga ka-studio, please don't forget to like, subscribe at paki-on na po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos ni Ma'am Just Me Grace po. Sobrang bait po ng boses talaga ni Ma'am Pam. Opo. At saka talagang mabait din si Ma'am. Yes po. Kaya check out po natin yung channel niya mga ka-studio. Saka mag-enjoy po kayo doon kasi ang sarap din po ng mga pagkain niya. So maraming salamat Ma'am Grace. Thank you so much Ma'am. Tara, kain po tayo. Before tayo mag-start, pray muna. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan tayo mga ka-studio. Saan tayo magsimula mo? Dito na sa bang-e. Sa bam-e? Hindi namin dinamihan yung rice namin mga ka-studio kasi carved din itong bam-e ba? Okay. Tabi muna namin yung rice. Yung kami. Isa pa yung ito pa. Itong lahat na ito mga ka-studio ay nabili namin sa Rene Pet Catering Services. Maglalagay po kami ng link sa description po ng kanyang FB page at saka yung personal niya para mabisita niyo po. Yes po. Bali, second order na po namin to kasi ang sasarap po talaga ng mga pagkain niya. Satisfied customer kami po. Ang sarap ng pagkain niya tapos affordable lang po. Yung prices po, affordable lang. Lemon pa. Daming lemon yan, no? Kaganig subak ng studio. Sulit na sulit po. Yan mo, lagay sa gilid. Lihog ko mo. Yan, lagyan ko ng lemon. Isaksi kataw sa dapli na. Yan po, kain po Tara po, tayo. kainan po tayo. Mga unta, Ma'am Grace. Mga unta, Ma'am Thank Grace. you so much. Lami kayong bam-e yun eh. Mi amang. Ang gusto po ng order po kayo. I-try nyo po. Hindi po kayo may sisi. Masarap po talaga yung timpla na. Yes po. Ay, miss na. Yung pa rin.
Yan. Ay. Sarap niya. Masarap din itong ikuan pang palaman sa kanang sliced bread. No? Umiag yun eh. Kayo. Thank you so much, Ma'am Renee. Di yun, kamahayan. Kaya pala, repeat orders yung mga kuan niya pa, no? Dami siyang order, sobrang busy niya ba? Araw-araw po. Nani kita mga Pinoy, yung bami pinaparisan ng rice. Okay. Maraming salamat Ma'am Grace, Just Me Grace. Kinamot na po ko, ha? Muni bami mo, lami ka? Hintay pa ito tayo. Diyan tayo. Serving spoon pa. Dito Sinsya na po kayo, maingay dito sa amin kasi malapit kami sa daan ba. May mga bata naglalaro sa kalsada. Dito sa amin po, mahina na po yung COVID ba. Sa barangay namin wala pong positive. Kaya yung mga bata, lumalabas na sila ba. Hindi na takot. Thank you, ma'am. Kinayan? Kuan. Kanang... Sana maging back to normal na po lahat po. Kasi apektado na talaga lahat ba, no? Tapos yung schooling ng mga bata ba, mahirap. Kain tayo, sweet and sour pork. So, wala akong sabi man, grabe ang sarap talaga, no?
Sino pa nito? Kuha lang ko pa. Sige. Yun ang... Higyan mo kumang sarap mo. Sarap talaga ng mga foods nila pang. Sarap. Kain po tayo mga ka-studio. Nag-enjoy talaga kami ngayon sa mga kinakain namin ba. Ito na, okay na ito ba? Ito na. Okay na. Salamat po sa lahat ng sumuporta sa channel namin po. Excited na po kami makahit ng 100,000 subscribers po. Yes po. Kunting kimbot na lang po. Maraming salamat po talaga. Try natin yun. Thank you, Pam. Yan o. Kain tayo chicken cordon bleu. Start, umulan pa. Mulan pala mga studio. Ang sarap mga panalo. Yung cheese, nalasahan ko talaga sa loob. Hindi talaga tinipid yung cheese. Hindi pang. After po ng premiere namin mga ka-studio, kasunod po yung premiere ni Ma'am Just Me Grace. 7 PM sa amin po, sa kanila po ay 7:30 PM. Yes po. Nagos mo ng kanin mo pa. Bawat serving po nito, kuhan po, good for 8 to 10. Kaya itong tatlo na to, good for 30 po. Makakain na nito. Ang dami po. Kaya hindi namin maubos talaga, no? Pero yun nga, sinabi namin mga ka-studio na malaki yung pamilya namin ba. Ako, 4 yung kapatid ko. Tapos, siya din po, mayroon din po siyang kapatid. Malapit lang kami dito ba. Parang nasa isang barangay lang, makadikit na yung bahay namin. Kaya kung mayroon kaming ulam, namimigay kami sa kanila. Kapag sila naman yung madaming ulam, binibigyan naman nila kami. So, ganyan lang po. Bigayan.
Mm. Sarap pa. Sarap nito. Mm. Sarap lahat. Ang sarap lahat eh. Mm. Renipet Catering Services. The best mga luto nyo. Satisfied talaga kami. Tayo? Tikmanan nga natin to. Litchi flan. Flan? Ito na lang yung kuna natin para hindi kuhan ba? Baka din natin naubos, no? Wow. Hindi masyadong matamis, mang. Sa flan nila ba? Try mo. So, okay siya. Di ba? Yung ibang litchi flan kasi sobrang tamis, nakakaumay. Ito hindi siya masyado. Hindi masyadong matamis ba? Tama yung timpla talaga niya. Pinadala lang sa atin pa, no? Kaya pala natin, ubusin na. Ubusin na natin to. Masarap siya ba? Hindi siya nakaumay, no? Sa'yo yan. Hindi pa. Ay, nahulog. Sa akin po, soft drinks kanya po kay tea. Naganda siya ng tea. Yan mga studio. Dito po si Sak sa gilid namin, sobrang kulit. Hindi kasi kumakain si Sax na mayroong mga salsa ba. Tsaka cheese, hindi siya kumakain. Itong pansit lang, kinakain niya. Kaya hindi na namin siya sinali sa ngayon. Sa next time lang siguro. Ayan mga ka-studio, grabe. Ang dami namin nakain po. Excuse me po. Sobrang nasasarapan kami sa mga pagkain namin ngayon. Pero talaga namang hindi namin maubos to. So, Ma'am Just Me Grace, maraming salamat po. Hindi kang salamat, ma'am. Daghan kayong salamat. Basin puhon, maka-personal kulab pag maayos na yung kuhan ba? Panahon. O, panahon. Kapag back to normal na, wala ng COVID. Shout out kay Ben Spaghetti Mukbang. Ito po, mayroong channel po. Nagmumukbang din po. Yummy Cool. Kim Gladys Garcia. Happy Hearts from San Francisco, California. Hello. Junel EY from Consolacion. Hello. Ribanes and Reyes family from Tanhay, Negros Oriental. Ray Cabaldo from Baguio City. Happy 22nd birthday, Danica Gabiola. Anak ni Ma'am Catherine Gabiola na pang happy 22nd birthday, Danica. Happy birthday po, Danica. Christy Condeno from Occidental, Mindoro. Makulit na apo, Makalula pala. Yan. Juco family. Jean Angel Timbal. Gretchen Mendoza. Jocelyn Salalila. Kisha Faith Dumdum at
Juper Dumdum, James Darrell, Mama Mia, David Shoniman from Denmark. Iwan ko kung tama yung magabasa ko po. Tapos Kurt Dave Pimentel. Yan na po lahat mga ka-studio. Maraming salamat talaga, Ma'am Jasmine Grace. Yes po, maraming salamat po, ma'am. So, hanggang dito lang po kami mga ka-studio. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!